Sa kamayng gabi sa atong mga angkol ug mga auntie nga pirming naminaw nining atong sikat nga programa na sa radyo ini kagabi Galagubo na nga nagasugod og alas 9 sa gabi hangtod kini sa alas 12 sa sayong kadlawon. Tuguti ko ninyo mga angkol ug mga auntie nga mangayo sab kog katahuran nining mga orasaha, mga pinalangga natong mga kagwang. Kung ikaw usa ka kagwang, sana laging mabuti ang iyong lagay. Ang masasabi ko lang, mga angkol ug mga ante, swerte pa rin tayo na kapiling pa rin natin ang ating mga mahal na magulang. Himsog og lig-on pa ang mga tuhod niini hangtod sa pagkakaron nga wa kini nabatian nga mga sakit ug mga kalisdanan. Mga angkol ug mga auntie, dapat magpasalamat tayo sa mahal nating Panginoon dahil kahit papano nasusuklian pa rin natin ang mga magagandang nagawa nila sa buhay natin. Samtang buhi pa atong ginikanan, mga angkol ug mga ante, ato silang higugmaon taman sa ilang pagpaningkamot para sa atong kinabuhi. Kung unsa man ta karon kamalampuson, ato silang balsan og kaayuhan. Mga angkol ug mga auntie, kung ano man ang nararating natin sa mundong ito, isa sa mga dahilan niya na yung pag-aalaga sa atin simula pa nung baby pa tayo hanggang naging binata at naging dalaga na. Minsan nga yung iba, kahit may asawa na, andyan pa rin sa puder ng kanilang mga magulang. Gatutoy paghihapon sa ilang mga ginikanan nga mga way puangod, way kaluoy sa mga ginikanan. Ang mga magulang natin, mga angkol, sila, nanay at tatay natin, hindi naniningil yan ng utang. Ang ginikanan, dili jud na maningil og utang sa iyang mga anak. Dili na sila mamoy-boy. Alam mo mga angkol ug mga auntie, dapat proud po tayo sa kanila. Kahit nasabihin natin na mahirap lang tayo. Hindi tayo mayaman, pobre lang. Unsaon mandong ug inday nga gipanganak mangkas pobreng pikoy. Saludo jud ko sa atong mga ginikanan kay bisan og pobre rata, wa jud ta gipagutman sa atong mga ginikanan. Ang daming mga pagkain, hindi lang ginamusog bulad, pati na yung humba ipaumom sa atua. Ganon tayo kamahal ng ating mga magulang. Kaya dapat susuklian natin din ng maganda. Alam mo mga angkol ug mga ante, kanindot jud ang panahon sa una nga diin giamo mata pag-ayo sa atong mga ginikanan. Tama, ang sarap talaga ng buhay noon na tayo alagang-alaga sa ating mga magulang. Magandang gabi po mga angkol ug mga ante. Andito na naman po ang ating programa, Maayong Gabi, no? Ako na naman po ang inyong makakasama. Ito po yung pangalawang araw sa pangalawang linggo na po ng ating programa simula alas 9 po ng gabi hanggang alas 12. Ito po ang inyong halandon nga alagad sa kanginan. Ako po si Totoy Bato. Kumusta naman po sa ating lahat dyan?
At syempre, maya-maya din ay mamimigay tayo ng 500 pesos. So sa mga gustong sumali sa ating fanscan. Yan. Pero bago ang lahat, nagaikog timbaya, manimbaya sa ta. Mo shout out sa itong mga silingan. Yan, silingan, mga paryente, mga igsuon ng mga nakikinig sa atin, especially mga taxi driver yan. Hindi natin pwede yan kalimutan. Mga taxi driver dyan, kumusta naman po kayo dyan? Ikaw, angkol, sa iyong pasahero. Sa ating mga jeepney driver dyan na nakikinig din sa atin. Uso pa yun dati, no? Alam yun dati, mga 90s siguro doon. Perting kusuga, balugbog yun ang sound sa mga taxi, na ba? Grabe, hindi lang taxi, kaning sikad ba? Sikad. Kaning sikad, kanibang padyak ba na? 90s, grabe itong mga speaker. Laging napapakinggan natin ang Love Radio noon. Yan. At hanggang ngayon, ang ating mga Grab driver, ayan, magandang gabi din. Ang ating mga laging hinahawakan yung kanilang mga batuta. Batuta na mahaba at batuta na mataba. Sa ating mga security guard, magandang gabi po sa inyong lahat. At sana naman po okay pass all right. Ayan, oras na po para mamigay na naman tayo ng kwarta para sa ating fanscan. Tuto, scan, hanep sa penyuhan. Tuto, scan, saya ng samahan sa Love Radio Fanscan. The Super Scan for Super Fans. Eto na po, I-scan nyo na ating QR code. Manila, scan muna at ating tanong. Anong city ang kilala na may maraming motorcycle shops? Sa 10th Avenue na may isang landmark na dedicated kay Andres Bonifacio. Letter A, Navotas. Letter B, Caloocan. Letter C, Pasay. Letter D, Quezon. Ayan, dadalhin kayo sa link yan kapag nanonood kayo sa ating social media account. Ayan. Ito pa rin ang ating fanscan. Siyempre, kasama nyo pa rin si Totoy Bato. Love Radio Fanscan! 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 Ayan, back to the music tayo. Pagbalik na to ang ating FB Live sa Love Radio. Kinigyapon si Totoy Bato. Ang atong programa hantod alas 12 kadlawon. May gabi yan mo, Dodong. I get